So good morning mga paps. So for today's video is pupunta tayo ngayon sa Agno, Pangasinan. At hindi pa namin sure kung anong beach ang pupuntahan namin ngayon kasi dalawa yung pinagpipilian namin. Hindi namin alam kung saan yung maganda. Although magkalapit lang naman, 30 minutes away. Nag-isipan namin kung Bangol Crags or Abagatanin. So ang gusto kasi ng girlfriend ko is Bangol Crags dahil hindi siya masyadong kilala. Tapos yun, ayaw niya kasi ng madaming masyadong tao. Eh galing na ako doon eh. Ang gusto ko naman puntahan is Abagatanin kasi hindi pa ako nakapunta doon. Maganda rin naman sa ano, sa Bangol Crags dahil galing na ako doon. At magandang beach doon, magandang buhangin, magandang view. Aakyatan ka pang parang malaking bato. So Abagatanin kasi malawak siya na dagat. Doon din yata makikita yung umbrella rock, mga umbrella rock. Gusto ko sana yun ang puntahan eh, pero siyempre masusunod, alam na. Nice. Pero tingnan natin kasi sabi ko kung maraming tao din dun sa Bangol Crags is Magabagatanin na lang kami kasi may ano lang dun eh, parang maliit na spot para maglagay ng tent. So may dala kaming tent kasi dito. Marami na kasing tao dun, wala alanganin na, umunahan na kami sa spot na yun. So tinanghali na kami. Di naman actually tinanghali, alas 7 pa lang. Happy New Year pala mga paps. Today is January 2. Hindi masyadong energetic ang boses natin ngayon kasi nilalamig ako eh. Lamig ng hangin dito. Medyo nakakantok yung klima. So ngayon lang naman tayo ulit nakapag-vlog. Medyo matagal-tagal din dahil madalang naman na tayong bumiyahe ngayon. At last day ng bakasyon ngayon, January 2. Bukas trabaho na naman. Huwag kayo iiyak. Ay, sana lang talaga walang masyadong tao doon kasi halos nakakasabayan namin kanina mga puro nakaban, nakakotse, dalang ang mga nakamotor eh. Sabihin madami-daming kasama. So napansin ko pala kanina habang nagbibiyahe kami is may mga bus na pala papuntang Pangasinan. Kaya ko lang kung saan nanggaling yung mga yun, pero meron ng mga 5-star at nakakapanibago lang, may mga nakakasabay na mga bus. Yun lang, medyo hindi na ganun kaluwag yung daanan kasi meron na kasing mga bus eh. Bilis ni Kuyang Pulis. Bumibira oh. Siguro mga tansya ko isang oras na biyahe pa to or mahigit dahil hindi naman ganun tayo kabilis magpaandar ngayon at sinichill lang muna natin, hindi naman tayo nagmamadali.
So hindi na kami gumawa ng espas ngayon dahil maluwag naman na kanina sa mga border, mga checkpoint tulad nito. So daan lang kami dito eh. Daan lang kami dito. Oh, diba? Yan sila ng sisita. Ito na kami sa Alaminos. Mahal ng gas dito, 59. Sa amin 50 na yung pinakamataas, 51, ganun. Isang bar pa lang naman yung nababawas sa atin simula nung pumunta tayo sa Tarlac. Ganun katipid ang NMAX. Ang galing! From Tarlac to Alaminos. Ito, tapos diliko na tayo dito sa kaliwa para mag shortcut. Burgos, Navini. Ito tayo, Kabungawan sana. Sorry, pumunta ulit sa Kabungawan. Ganda rin ng beach dun. Yeah. Tapos kaliwa kanan. BANGOL Agno Anda dito 36 kilometers 28 kilometers Agno. 30 minutes sabihin na natin. 30 minutes na biyahe papuntang Agno. Tapos minutes papunta doon sa beach. Batok ako. So last punta namin sa BANGOL CRAGS, hindi ako nakapag vlog dahil naiwan ko yung camera ko nung saktong paalis na kami. Ang alam ko, dala ko yung camera ko kasi dala ko na yung mga mic, mga adapter, charger. Tapos yung camera pala naiwan ko sa bintana. Wala na ako nagawa nun. Nung magsisimula na sana ako mag-vlog eh, kala ko nalaglag pa nga yung camera ko dahil wala sa bag ko eh. Naiwan ko lang pala. Yun lang, share ko lang. Ay Diyos ko, ikab ako lang ikab. Oras na kasi ako nakatulog kanina, alauna. Umiting kami alas 4. Bitin na bitin. Okay, dito na tayo sa BANGOL Pangasinan. Okay, checkpoint ka naman pero walang pulis. Grabing usok naman na itong mga sasakyan dito. Itim na itim. Hindi ako makapagkwento masyado dahil inaantok talaga ako. Sa bagay, kailangan ko magkwento-kwento para hindi ako makatulog. Ba maganda yung kwento. Wala maisip. Pati yung utak ko natutulog. Kamutin mo! Pero alam ko dito yun. Diretso lang to. Pamihilang.
Pamilihang bayan ng Bani. Okay, mga hype beast itong mga to, hype beast. Mga naka-long piece, mga oversized piece. Tapos mali-mali ang placer na ito. Putik na yan, placer niya kaliwa, biglang kumanan. Huwag kayo iiyak. Dito placer niya pa kaliwa, biglang kumanan ng mugot. Ba't kasi high blood ka? Oh, high blood ka? Oh, sorry na. Pikon nasartalo. Ay, sarap ng hangin dito. Oh, paano hindi sasarap yung hangin dito? Ganito yung view. Tapos malamig yan. Sarap matulog. Lord, ganito sana. Mga ganitong oras, papasok pa lang ako sa trabaho. At naalala ko na naman, trabaho na naman bukas. Huwag kayo iiyak. Masyado mabilis ang 4 days na bakasyon. Simula kami nung 30, 51, 1, 2 4 days. Masyadong mabilis, parang 2 araw lang. Bagay, mas maganda na kaysa wala. Ang iba nagtatrabaho pa rin sa Pasko, meron silang trabaho. Sa New Year, meron silang trabaho. At least maswerte pa rin kahit pa paano. Ito na yung part na unfinished road. Unfinished road. Yeah. Pero maikli lang naman ito. Medyo malapit na. Pag nandun na tayo sa mismong bayan ng Agno, malapit na dun. Yun yung kinagandahan dito. Pag pumunta ka dito, maganda ang kalsada, walang bitak-bitak. Hindi tulad dun sa papuntang Dasol or Kabungawan, medyo bitak-bitak ang kalsada dun. Although may konting bato-bato lang dito, pero konti lang naman. Aspalto na lahat pagka lagpas mo. Kung di man aspalto, sementado na maganda. Grabe naman gasolina dyan, 60 men. Kailangan ko maghanap ng murang gasolinahan mamaya. Tukuhin ko nga ito. Abagatin na lang tayo na. Abagatin. Madaming madaming tao. Maunahan din tayo sa spot dun. Na. Na, bebe. Bear. Uy. Abagatanin na lang. Yun, so pagkapasok nyo dun sa eskinita na yon, mga 20 minutes na lang siguro yung biyahe dito. 20 minutes or 15 minutes papasok sa Bangol Crags. Dito medyo mabagal lang tayo kasi minsan may humps din or kung hindi man humps. Uy, ang ganda sa drive ko ganito. Ang ganda siguro bahay mo dito lang sa tabi ng parang ilog na papunta sa dagat, no? Tapos may bangka ka. Sarap siguro nun.
Bad trip na tong kasama ko. Pag gusto mo na bad trip to, lalo na pag ganito, yung babiyahe kami. Hindi niya alam sa Bangol kami dediretso. So nalowbat pala yung GoPro natin habang nagsasalita ako kanina. Pero minto kami agad at chinarge ko. Naka-directang charge na tong GoPro natin sa power bank. So dire-diretso na ito. Sana lang talaga wala pang tao doon sa pinagbispatan namin. Kahit doon lang sa bandang baba. Kaso maganda doon kasi nasa medyo taas siya ng parang pabundok. Kita mo yung view, kita mo rin yung tent mo kahit maligo ka sa dagat. Eto na, lapit na kami. Kalikot, ay wala pa pala yung bato-bato. Okay ka lang? Okay ka lang? Ha? Ano? Parang hindi ko na nakita yung bato Kung ganitong bato nakaharang, halos makaharang na sa daan Wow, ang lamig. Ay, grabe ang lamig ng hangin dito. Grabe, biglang lamig ng hangin dito. Napaka creepy naman nun. Yan, pagdating nyo dito, medyo dito konting mabato lang, paakyat. So, konting ingat na lang dito kasi sa taas medyo durog-durog yung bato doon na malalaki. Dahan-dahan na lang kasi pwedeng madulas. Taas tayo ng visor. Pwede na dito sa baba Wop, wop. Yeah. Ito na, bato-bato na. Wop. Yeah. Bababa tayo dito. Bababa pa tayo dito. Yeah. Saan po? Ay, dito na rin sa wakas. Let's go. Ay. Dito kami nagpark noon. Ila ate. Wow. Saan na si ate? Aray. Wala sila ate. Yeah. A few moments later.